Oh no! Sitio Sabluyon. Oo po, Barangay Amtic. Sabi ko sa eskwelahan po. Good morning mga ka-Joyride. So nandito na tayo ngayon. Sa araw na ito ay meron naman tayong Joyride na gagawin. So pupunta tayo ngayon sa Albay. Samahan niyo ako guys at enjoy natin ang ating road trip papuntang Albay. Madaling araw kami umalis para mas maganda yung biyahe at mas maaga makakarating. So maraming magagandang doon. Maraming magagandang pasyalan. So pupuntahan namin kung totoo ba ito o hindi. So, panoorin nyo guys ang mga susunod dito sa vlog natin para malaman nyo yung lugar doon na magagandang lugar na pwede nyo puntahan. Punta kayo. Sige guys, samahan nyo ako sa ating Joyride. Biyahe, Joyride ng ating bagong service ni Bicol on the Peak 125 high. So titingnan natin kung maganda tong pang Joyride, kung ano yung mga hindi maganda sa motor na ito. So, ayun guys, so maganda talaga pag umaga. Yan, maganda talaga mag-trip.
What we do here is go back.
At sa hindi inaasang pagkakataon ay nalubat ang battery ng aming action cam. At hindi na namin na-record ang mga bayan na dinaanan namin gaya ng Baaw, Bula at Nabwa. Mawala.
kami guys sa Ligao City. So magpipicture-picture muna kami para meron remembrance. Ganda rin dito sa Ligao City. Marami dito pasyalan. So ayan na. Tapos ng aming picture-picture. Ito ko na pinakita. So yun. Tuloy ang ating biyahe mga ka-joyride. Samahan niyo dito. Ito yung pinakasentro ng Ligao. Sitio Sabluyon. Papayo, aputa na ako. Sitio Sabluyon. Oo po, Barangay Amtic. Sabi ko po, sa eskwelahan po, nawala. Sa inutan pa po, sa inutan pa. Aray pa Ay, pala. salamat. Salamat. Ayun po. Ah, okay, salamat po. Hindi kami nag-sound ni Kuya Wilson sa Ligao, pero taga Ginubatan to. Masarap ni kayang Ligao kaysa sa sentro kang Ginubatan sa Inda. Kami ang isa na market dyan. So yun guys, dahil sa wala pa kaming ways up at wala pa akong cellphone holder dito sa aking motor. So dating gawi, all day, old school. So tanong-tanong tayo ng mga lugar na hindi natin alam. So para hindi tayo maligaw. Kasi nandito tayo sa Ligao City. So bali guys, ang unang naging problema ng ating motor sa ating joyride na ito, first ride ng ating Honda Click 125i, ay naubusan tayo ng gasolina. Oh Lahat ng no! nadaanan namin ng mga gasolinahan ay sarado kasi sa araw na ito ay Biyernes Santo. So kamahalan ay walang nakabukas na na gasoline station. So naghanap pa kami kung saan-saan. So pinasok pa namin yung bayan ng Polangui para makapag-gasolina kami sa pangyayari. So isang bar na lang at magbiblink na. Buti na lang umabot pa kami sa gasolinahan, kung hindi magtutula kami. Pag alis naman namin ay full tank naman to. Kaya lang talagang naghahanap kami ng gasolinahan ay wala kaming makita. Meron kami nakita kaya lang halos lahat sarado. So talagang naghanap pa kami kung saan-saan. So yan guys, ang naging unang experience ko. Dapat pala magbabiyahe kayo, bukod sa full tank kayo, ay siguraduhin talagang bukas ang mga gasoline station. So yan ang naging problema. So totally, ang experience ng motor na ito, okay naman yung takbo niya. Wala naman naging problema. At yun nga, naulit na naman ulit ang aming pagtatanong dahil hindi namin alam ang daan papunta doon sa aming pupuntahan. Ay, salamat po. Ay, harayo pala. So bali guys, nandito na kami sa Sabluyon. Papunta kami doon sa aming destination sa Hobbit Hill. So yun sinasabi kong marami doong mga dinidevelop ng mga pasyalan. So ito ay sakop pa rin ng Ligao City sa Albay. So tara guys, balik tayo sa daan. Patuloy natin ang ating paglalakbay.
San. Iyo, dito hali, Albay San. What we do here is go back, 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 Sa back, Tuyo, back. sa Ruma, sa Ginubata. So yan guys, so si Kuya, mayroon ditong cameraman. Ang pangalan no? Francis. Francis. So, meron kaming cameraman dito. So, magaling to mag-picture. Magaling gumawa ng mga angulo. So yan, ang ganda yung mga view dito. May Hobbit house oh. Parang yung sa The Hobbit sa movie ng The Lord of the Rings. Ayan. Ayan o, may mga bahay ng Hobbit. May mga bahay ng Hobbit dito. Marita, kitang buwan na.